Brownie. Brownie. Kumain ka na? Small bag kami. Small bag bukas. Mas mga kami kaya sa bakit sa private. Ganyan talaga pag Christian. Kung pinasuko. Tapos hindi ko na sinasabi lang. Ha? Ano? Hindi. Wala akong natikman kahit isa. Wala akong natikman. Napansin ko, yelo rin pala ulis ko. Hindi ka namin palit eh. Ngayon ko lang napagtan. Oo. Oo nga, no? Uy. Naka-uniform. Ano yung design yung kapo ngayon? Ayos mo. Papansin mo. Yelo pa rin naman kasi. Brown yung yan. Mas hindi. Ano yung huli mo? Brownie? Yeah. Brownie.
Hey. Yan, hintay lang. Malapit na. Okay.
Okay, mamaya. Okay, dito. Mamaya. Okay?
Malugay pa sa karibos.
Guys.